Magandang umaga. Ngayon ay Biyernes, Hulyo 12, 2019. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition sa ulo ng ating mga balita. 6 na turista ang namatay at ilang dosena pa ang nasugatan sa panalasa ng malakas na bagyo sa northern Greece. 3 Iranian ships tinangka umanong harangi ang pagdaan ng isang British oil tanker sa Strait of Hormuz. 56 na Syrian regime at jihadist fighters namatay sa mga sagupaan sa northwest Syria. At US President Donald Trump nilagdaan na ang executive order sa kidney treatment. Ako po si Cez Alvarez, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita, 6 na turista ang namatay at ilang dosena pa ang nasugatan sa panalasa ng malakas na bagyo sa northern Greece. Ayon sa mga otoridad, hinagupit ng malalakas na hangin na may kasamang yelo ang popular tourist Halkidiki region malapit sa lungsod ng Thessaloniki. Makikita sa mga television footage ang mga bumaliktad na sasakyan, natumbang mga puno, nasirang mga bubong, mga bahay at mudslides. Sinabi ni Charalambos Istariadis, head ng Civil Protection sa Northern Greece, na isang unprecedented phenomenon ang nangyari na ikinasawi ng 6 na turista at ikinasugat naman ng nasa 30 iba pa. Kaugnay nito, nagdeklara na ng state of emergency sa nasabing lugar. Samantala, tinangka umano ng 3 Iranian ships na harangi ang pagdaan ng isang British oil tanker sa Strait of Hormuz. Dahil dito, dumating ang isang UK frigate para magbigay seguridad sa kanilang oil tanker. Ayon sa pahayag ng UK government, labag sa international law ang pagtatangka ng 3 Iranian vessels na pigilan ang pagdaan ng commercial vessel na British Heritage sa Strait of Hormuz. Sinabi pa sa nasabing pahayag na naobliga ang HMS Montrose na pumagitna sa pagitan ng Iranian vessels at ng British Heritage at mag-issue ng verbal warning sa mga Iranian vessels. Samantala, nagbabala naman si Iran President Hassan Rouhani sa Britanya laban sa ginawa nito na pagdetone sa isang nilang oil tanker sa bahagi ng Gibraltar. Mariing kinundina ng Iran ang unlike illegal interception ng Britanya sa kanilang Grace 1 tanker. Binuksan na ng US Department of Justice ang investigasyon kung nilabag ng Deutsche Bank ng Germany ang foreign financial laws sa pagkakasangkot sa 1MDB ni dating Malaysian Prime Minister Najib Razak. Sinisiyasat ng US Department kung nilabag ng Dutch Bank ang foreign corruption o anti-money laundering laws sa pakikipagtulungan sa 1MDB kung saan tinulungan ang Malaysian Fund na makalikom ng $1.2 billion na pondo noong 2014. Sinasabing bilyon-bilyong dolyar ang nanakaw mula sa nasabing investment vehicle sa pagitan ng 2009 at 2015 na sa pagbili ng mga mamahaling yate at mamahaling artwork kung saan iniuugnay rito si dating Malaysian ex-Premier Najib Razak at kanyang mga cronies. Ang investigasyon sa Dutch Bank ay dahil na rin sa tulong ni dating Goldman Sachs banker Tim Reisner na naghain ng guilty plea sa kanyang pagkakasangkot sa 1MDB scandal. Ipinagtanggol naman ni US Labor Secretary Alexander Acosta ang plea deal ng tinaguriang world sex offender na si Jeffrey Epstein. Sinabi ni Secretary Acosta na ang mga ginawang aksyon ni Epstein ay dapat patawan ng mas mabigat na parusa. Gayunman, kailangan anyang malitis ito sa bawat estado kung saan nakagawa ito ng krimen. She talks about the victims being scared and traumatized, refusing to testify, and how some victims actually exonerated Epstein.
Most had significant concerns about their identities being revealed. The acts that they had faced were horrible, and they didn't want people to know about them. Epstein's actions absolutely deserve a stiffer sentence. For years, there have been rumors of investigations in other jurisdictions, and he should be prosecuted in any state in which he committed a crime. If there are other states in which he committed crimes, if there are other states that can bring state charges, they should consider those as well. Sa iba nating balita, nanindigan si Federal Reserve Chair Jerome Powell na hindi siya aalis sa pwesto kahit tinangka umano ni US President Donald Trump na sibakin siya sa posisyon. Anya, hindi natatanggapin ang pagsibak sa kanya at mananatili siya sa pwesto. Samantala, binanggit naman ni Powell ang anyay cross-current sa trade na posibleng makaapekto sa US economy. We see the economy as being in a good place, and we're committed to using our tools to keep it there. Gus, the overall economy is performing reasonably well, but we see what we've called cross currents, principally trade developments and concerns over global growth, and we see those, and many FOMC participants at the last meeting saw those as weighing on the outlook and calling for possibly more accommodative policy. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Net 25 available in the Middle East on OSN. Mga isyong panlipunan. Mga isyong pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Namatay na ang isang Frenchman na naging sentro ng Right to Die legislation matapos alisin ng mga doktor ang kanyang hydration at nutrition tubes. Sinabi ng pamilya ni Vincent Lambert na pumanaw na ito alas 8:24 ng umaga sa edad na 42. Si Lambert ay naaksidente sa nangyaring car crash noong 2008 na nagdulot sa kanya ng severe brain damage na ayon sa mga doktor ay irreversible ang kanyang tinamong pinsala. Dahil sa kanyang kalagayan, nagkaroon ng usapin kung dapat ba siyang panatilihing buhay sa ganoong kalagayan sa pamamagitan ng life support o wakasan ang kanyang paghihirap. Nagdulot ito ng iba't ibang opinyon at salungatan, hindi lamang sa kanyang pamilya kundi maging sa buong bansa. Nagkaroon din ng legal battle kaugnay ng kanyang kaso na tinalakay sa highest courts sa France at sa Europa. Samantala, nagkasagupa ang mga regime at jihadist-led forces sa bahagi ng northwest Syria. Ayon sa War Monitor na Syrian Observatory for Human Rights, 56 ang namatay sa mga sagupaan. Binomba ng Russian at regime aircraft ang pinagtataguan ng dating Al-Qaeda affiliate na si Hayat Tahrir al-Sham sa Idlib region. Nagkaroon din ng sagupaan sa boundary ng nasabing rehiyon at maging sa hilagang bahagi ng Hama province. Sinabi ng Syrian Observatory of Human Rights na 32 regime fighters at 24 na jihadist fighters ang namatay sa sagupaan sa Hamameyat village.
Nagtalumpati si Japan Princess Mako sa harap ng Peruvian-Japanese Association sa Lima, Peru sa pagsapit ng ika-100 at 20 anibersaryo ng pagsisimula ng Japanese immigration sa South American countries. Ito ang unang official overseas trip ng 27 taong prinsesa mula nang maupo sa trono ang kanyang tiyuhin na si Emperor Naruhito Asede. 1899年に日本人790名が桜丸でペルーに到着してから120年が経ち、日本人ペルー移住120周年という記念すべき年を迎えられましたことをお喜び申し上げます。 Pero hoy, 120 años después, tenemos señales claras que la comunidad peruano-japonesa que ellos iniciaron se ha desarrollado y se siente agradecida y orgullosa de su peruanidad, de sus raíces japonesas y de su contribución efectiva al desarrollo del Perú y a la diversidad étnica y cultural que la caracteriza. Y yo soy nieta de japoneses, porque mis padres son nacidos en el Perú, ¿no? Ya soy tercera generación y mis abuelos han venido de jóvenes, los dos, la pareja, y vinieron por un contrato de trabajo en los barcos que había en esa época. Ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik. Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Muli na namang umangat ang Tokyo Stocks sa pagsasara ng trading kahapon. Ang benchmark Nikkei 225 Index ay tumaas ng 0.51% o 110.05 points at nagsara sa 21,643.53. Samantala, ang Broader Topics Index ay tumaas naman ng 0.47% o 7.31 points. Sinabi ni Oshikazu Horiyuchi, isang broker sa Iway Cosmos Securities, na nakinabang ang Japanese market matapos positibong tinanggap ng mga investors ang testimonya ni Federal Reserve Chair Jerome Powell. Kasunod nito, lumakas ang yen kontra sa dolyar. Ang dolyar ay bumaba sa 107.98 yen sa Asian afternoon trade mula sa dating 108.46 yen noong nakalipas na araw.
Kaugnay nito, nakapagtala ang Nintendo ng pagtaas ng stocks na umabot sa 4.15% matapos itong i-anunsyo ang paglabas ng bagong portable game console, ang Nintendo Switch Lite. Samantala, bahagya naman bumaba ang ilang automakers katulad ng Toyota na nalugi sa 0.62% at ang Honda naman ay bumagsak ng 0.54%. Nagprotesta ang mga Irish farmers sa labas ng Parliament laban sa hakbang ng kanilang gobyerno sa beef agriculture industry. Isa sa mga tinututulan ng mga magsasaka ay ang binuong EU-Mercosur deal na pinangangambahan nilang makaapekto sa kanilang kabuhayan dahil sa pagpasok ng mas murang South American imports. Deal, the big problem we have as farmers is the double speak within the EU. They have restrictions on farmers, environmental restrictions on farmers all around Europe, and we have to farm in an environmental way. And then suddenly they will do a deal with a country that absolutely flouts that. You know, our beef is top quality, both trade-wise and the way it's treated, the way it's looked after. And it's a joke what's happening. We're not able to exist at this, and they're talking about bringing down the price of beef by flooding the market with cheap Mercosur beef. And all. Nilagdaan na ni US President Donald Trump ang executive order para sa kidney care ng mahigit sa 30 milyong Americans na mayroong kidney disease. Sign an executive order taking vital steps to increase the supply of kidney available transplants. That's why my order supports the selfless individuals who donate kidneys by granting them reimbursement for extra expenses associated with organ donations, such as lost wages and child care. The kidney has a very special place in the heart. It's an incredible thing. People that have to go, there's people that have loved ones that are working so hard to stay alive. They have to work so hard. There's an esprit de corps, there's a spirit like you see rarely on anything. So I just want to thank all of you folks for being here. It's really... Matagumpay na nakalapag sa isang asteroids ang Hayabusa 2 probe ng Japan. Nagawa nito na maisagawa ang final touchdown na naglalayong makakolekta ng samples ng inaasahang makapagbibigay ng linaw sa pag-aaral sa solar system. Tunghayan natin ito. Let's make a V sign. Here we go. Touchdown 成功です。 Touchdown 2 was a success. はい、私。At yan po ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan po ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Sas Alvarez na Imon with 25. Susunod na ang Agila Balita.